Magandang araw mga kabisyo. Ngayon mag-unbox tayo ng Jollibee Caramel March Edition. At kung bago lang kayo sa channel ko, please like and subscribe. Hit nyo na rin ang notification bell para updated kayo sa mga bago kong upload na videos. At ngayong mga kabisyo, simulan na natin! Buksan na natin ang Jolly Caramel Sanrio Characters Wonder Wheel. Laman nito ang characters na sina Hello Kitty, My Melody, Kuromi, Cinnamoroll, Pampampurin, at Pochacco. Unang laruan. Lahat ay naglalaman ng buong laruan. Sundin ang instruction sa kanyang balot paano ito buuin at laruin. Ito si Hello Kitty. Pangalawa. Ito naman si My Melody. Pangatlong laruan. At ito si Kuromi. Pang-apat.
Ito si Cinnamoroll. Panglimang laruan. Ito naman si Pampampurin at ang panghuling laruan. At ito si Pochacco. At ito ang Jollibee Sanrio Characters Wonder Wheel. At ito na sila mga kabisyo. Sana nag-enjoy kayo sa panood niyo at huwag kalimutang mag-like at subscribe. Hanggang sa muli. Salamat!